I-roll ko na to. Mamaya. Lang. Oh. Siyas. Siyas. Haba ng buko. Sabi, tagal na natin di nagbablog, mahal. Tagal na natin di nagbablog, no? Na ano mo? Oh, tama mo, long hair na tayo parehas, oh. Yung mga ano, parang magulo pa yung buko, ikakaligo lang natin parehas. Saka siyas na ligo yun. Mukhang hindi So, ako mag-intro. naligo. Tabako na din, oh. Sa ano, oh. Ano? Ano man? Sarap buhay tayo dyan, mga kawa. Bali ngayon mag-unboxing tayo ng... Kasi bumili tayo ng ano, di ba? Shade. Hindi, razor. Shade nga yun. May mga bagong itsura ng bahay namin. Diba? So matagal na talaga kami hindi nakakapag-vlog. Tapos, ano, wait lang ha, kasi bukas yung TV. Oh, CLR. Bali ano, ang tagal na namin hindi nakakapag-vlog kasi busy nga. Kita nyo naman, yung Bliss, yung Super Duper Food, tapos edit lang ako ng edit ng mga past vlog namin kasi ang dami na nakatambak dun eh. Bali ito siguro, anong date ngayon, mahal? 26, July 26, siguro mga July, August, September, October, first week ng October na ito magpapakita sa channel namin kasi nga upload lang kami ng upload tapos schedule lang. Ito ba ako? Meron yung mga news na, ano, na dapat sabihin. Bakit? Ano yun? Yung number 1, Ano yan? ano bang ano ngayon? July. Etong July 26. Ha? Ano sabihin yun? Huwag mo na yan. Sige, surprise na yung isa. Yung isa na lang, ano, try namin gumawa ng epic B-roll about sa razor na binili namin sa online. Kasi, goodbye hair. Basa pa eh, pero maganda sana to pagtuyo kasi gulo. Hindi, totoo. Akala mo ka na try ngayon? Ha? Ayaw ba? Napag-decide mo na? Akala ko ito lang. Akala ko ito yun. Ito. Papakalbo na ako, goodbye hair na. Huh? Goodbye hair na. So, sobrang kulit na yung mga ibang video, di ba? Ano siya? Behave pa. Yan, 1 year old na kasi yan eh. Sobrang kulit. At sige, mag-unboxing tayo. Saan tayo pwes ng unboxing? Dito na, doon. Inisip ko doon eh. Oo. Ay, doon na lang. Oo, inisip sa kwarto eh. Sa kwarto na tayo mag-unboxing. Grabe, na-miss ko mag-vlog, Michael. Ang laki ng mukha ko. Na-miss ko na mag-vlog. Eh, parang tagal natin ang tagal natin hindi umaharap sa camera. Patag na patag yung buko kasi basa eh. Basang-basa pa eh. Tayo kakalbo ka na. Oo nga, ayaw maniwala. Saka tayo maniwala. Ha? Sabi mo yung ano lang, ito, yung mustache tapos yung balbas. Ayaw tayo maniwala. Nasaan ba yung ano? Kaya may rack na rin kami dito. Tapos may rack din dito. Para i-rack yung bahay namin. At sige, hanapin ko lang siguro yung ano. Saan ba nila? Hanapin ko lang yung razor tapos shoot tayo. Lang sa akin. Yan. Yan, tinanggil. Ito yung razor na bina namin, Ubicator. Tapos ito. Pakita lang natin mamaya. Ready ya? Sige naman. Ikaw alam eh. Bakit? Sige. Sige. Huwag mo nang Hindi, inayos ko yung ano kasi nilikod ko yung mirror kasi nga lagi ako nakatingin doon sa monitor. Oo, kaya mas ano, na-focus ako dito sa gitna. Oo. Kaya mas okay, no? Kesa Oo, nakakita yung sarili. Saka yung distance naman na to siguro clear na eh. Yung distance na, Yan, so may ulit, prepare lang kami ng pag-shoot. Just ready ka na unboxing. Oh, Sayas. Ayan po, unboxing ni Sayas yung ano. Lawag mo na. Pam! Just ready ka na unboxing.
Unboxing mo na. Unboxing mo na. Ah. Boxing lang yan. Ano? Sakto sa ilang ese. Tayo na, tayo. Bakit natago ka dyan? Sakto sa ano niya. Oh, size na. Unboxing ka na. So, tangkad ka sa akin, ha? Load na lang ako. Ano ba? Ano? Wala, sira na. Oh, Okay. sira na. Mag-unboxing na tayo. Ano ba? Ano? Wala, sira na. Oh, Okay. sira na. Mag-unboxing na tayo. Oy. Ano ba? Paglaban! Laban. Ano ba? Namamalig ka lang eh. Huwag yung sa nanas dito. Ay, yung binili mo. Mm. Luko-luko. Yun. Sa totoo lang, nag-isip kami maggawa ng B-roll sa pag-open nito. Pero hindi ko alam eh. Hindi ako makapag-imagine kung anong gagawin ko na way. Parang step 1, step 2, step 3. Wala eh. Wala sa ano ko kasi biglaan. Parang kasi nanggugulo ng gugulo. Ikaw mahal, ano masabi sa muntikang B-roll? May makulit pa dito. Oh, ikaw ang judge. Ha? Pwede pala tayo magmukbang dito, no? Magmukbang tayo dito. No? Hapon na. Yung masarap. Bali, eto, buksan na lang namin. Malapag mo nga isa't isa. Isa't isa. Isa't isa. Yan. Oil. Oh. Ba't iba? 3, 4. Ang dami ha. Ang daming tao dito. 3 years old. Mga ano, yung pang ano-ano Yung sa... sizes. Tapos, Brush. Charger. charger. Ano to? Type C na to? Ang galing oh, type C na yung charger. Ay, oo nga. No? Oo. Pwede yung mag-charger yan. Oo nga eh, pwede siyang charger sa cellphone. Type C na siya. Ay! So ito lahat ng laman. Ngayon, alam ko na kung anong gagawin ng B-roll, mahal. Ano? Gawin natin B-roll yung ano, yung paggupit sa akin yan. Yun ang gawing cinematic, no? Ano sabi niyo mga kawak? Ayun na. B-roll yun o cinematic? Parang cinematic na lang. Ito, try ko. Ito B-roll na lang, yun cinematic. Sige, try natin kung... Madrama na pag gugupit. Oo. Isip ko kung Hindi kaya naman ba siya natin. Pag-shishing. Kaya ba natin, yung kinuhan kanina, isip ko kung kaya ko bang gawa ng B-roll. Siguro, tingnan natin sa editing. Kasi, Sunday hindi ako mag-edit, sabi ko sa sarili ko. Parang, post lang, ganun. Kaya, try natin kung tagalin natin din yung video. No? Ito ka na? Hindi na ba? Nandito ka ba? Ay, wala. Sige, magandang tayo, maggupitan na lang tayo. Dito na? Ha? Dito. Oo, dito na. Send ka sa akin. Akala ko dyan. Bakit? Akala ko talaga magpapakalbo ka na. Hindi. Hindi, ito lang talaga. Kasi ano eh, tawag dito. Gusto ko na yung hair ko eh. Gusto ko na yung pagkaka, haba niya. Gusto ko hanggang dito ulit eh, tulad ng dati.
song dito ulit. Tapos, ito mo, ang ganda na kasi oh. Sabi ko, ang bilis na magbago ng desisyon sa ganyan. Kanina. Oo. Naisip mo na pabagay. Oo. Ikaw, anong desisyon mo sa buhay? Wala, yan ang kapalan sa sabunutan. Bahala. Bahala naman ako ano eh. Yung hair lang naman eh. Ito lang talaga. Sige, try natin gumawa ng cinematic. Tusok yung ilong ko. Sobrang ano naman kasi. Sobrang haba yung nasa. Sobrang kapal. Ipisan ko pa ba? Manipis pa dito? Oo, okay na tong ganito ka, anong balbas bigot eh. Pero okay naman pala. Hindi nakasama sa ano to, viral. Nakita mo na yung pang ano ko, mahal. Oh. Ha? Pangahit ko, di ba? Yung pangahit ko, High Minds Clothing pa. No? Sayas daw, tawag ka. Pagto ko, Clippers. Porky. Tawag ka ni Mami o kumakain na naman, oh. Oo. Dito mo nalagay. Ay, wow. Sayas, oh. Bang. Nakagamit din yan dati. Tatropa. Yan. Okay yung ganito, no? Yan ha, panggupit ng balbas at bigote ko ha. Okay naman sa review natin. Mukhang okay naman tong shaver to. Ito lang talaga shape ko, hindi kasama yung buhok talaga. Yes. Tapos nag-try kami mag-shoot ng B-roll. Sana maging effective at maganda at sana okay yung kalabasan. Mahal, thank you sa pag-video. At kausap namin yung mama niya. Hi, Ma! Balik sa cellphone. Isa pa. Hi, Ma! Hi, Ma! Hello? Ayan. Ano ba? Tingin ko mag-outro na tayo, man. Para sa, maging okay na yung araw na to. Sayang kasi yung curls ng buhok ko. Tapos papagupitan pa. Hindi. Malbas bigote lang kasi. Ang kapal na eh. Ano? Para medyo clean. Amoy kain na. Wait lang. Maalam mo yung outro namin? Okay. Outro ng video. Wag na. Hanggang dito lang siguro mga kawak at mukhang maganda naman yung vibrator na yon. May charger, may iba't ibang sizes, tapos may lube, may brush na panglinis at ano pang masabi, Mahal? Wala naman pagbabago dyan sa Meron, no? Nagnipis naman, no? Diba? At ito, Chinese na Chinese. Ang ano lang, pinakapangit lang sa review nito, parang ang tagal dumating. 2 months. 2 months bago dumating. So, dahil sa quarantine at Chinese na Chinese, walang maintindihan dito, pero dapat daw full charge. Siyas makulit. Ang saya ng experience na makulit na siyas, hindi siya iyakin sa pag-b-roll namin. At hanggang doon lang sa tingin ko. High Minds Clothing, baka naman, saka Tire 1. Joke lang. Mahal. With love, life. Ikaw na. And pure happiness. Salamat sa lahat. That feels good! Ano? Ano? Box mo.